natin itong bawang. Ayan, bawang. Tapos, lalagyan din natin ng paminta. Ayan, paminta. And then, long bay leaves. Tapos, next natin, asin. Tapos guys, pwede na natin ilagay itong pork belly. Sana lang kasya siya. So, yun guys. Feeling ko naman kasya. Ayan na siya guys. So, takpan natin. So guys, ang ginawa ko is initin muna natin yung air fryer. So yan guys. So wait lang natin yung 5 minutes, then ilalagay na natin yung baboy. So ayan na guys, nalagay na natin ang ating pork belly. Start na natin. So ayan guys, iset na natin for 30 minutes. Opo. So yan guys, tapos start. So guys, tumulog na siya. Tapos na. So tignan natin. Wow! So ayan na guys, ang ating pork belly. So tanggalin natin dito guys. So, ayan na siya guys. Palamigin muna natin ng konti. Tapos, tsaka natin hihiwain. May bata dito, oh.